pulido ng pagkagawa niya. Then, meron lang siyang Fendi Roma na dito na nakasulat. Then, yung card. Sa card, ang nakasulat is yung model niya. Ayan. At saka yung ano niya, serial number siguro, or hindi ko alam totally kung anong pangalan nito. Yan, meron siyang barcode, something like that. Ayan. Tapos, ayan yung name niya. Ponpon, Charm, Quere, Chenulus. Hi guys, Celis here and welcome to my channel. For today video guys is mag-unbox tayo nitong Fendi Roma bag charm / review. So ayan guys siya, as you can see, ayan yung kanyang box. Actually kararating lang ito guys, kaso nga lang binuksan ko na siya kanina pero hindi ko naisip videohan kanina, pero ngayon bibidyohan natin. So ayan, yung box niya, it's look like this guys. Parang isang dangkal. Ayan. Tapos, isang color lang ano niya, yung box niya. Color black and black. May black on siya dito. And yellow. Dark yellow. Pag binuksan na natin, pag binuksan siya, yan, meron siyang dust bag. Then dito sa box niya rito, wala naka-indicate na any logo ng Fendi. Tapos, yung kanya napaka-cute na dust bag. Ayan. So, yan yung dust bag niya, guys. So, pag bubuksan natin, ayan na siya, guys. So, ayan na siya. Ayan. Very, very cute, guys. Meron siyang hearts. And red. Sa gitna. Actually, guys, hindi na ito mabili agad-agad. Talagang maghahanap ka sa online bago mo siya mabili. So, sa detail lang tayo guys. Ayan yung ano niya guys. Meron Fendi, then pulido ng pagkawa niya. Then, meron lang siya Fendi Roma. Sulat, then card. Sa card, ang nakasulat is yung model niya. Yan. Tsaka yung serial number. Like that, ayan. Tapos, ayan yung name niya. Ponpon, Charm, Quere, Chenulus. Ayan. Guys. Tapos, dito, meron lang siyang sticker. Tapos, meron yung ibang language. Nakasulat. Then, meron lang Fendi logo doon. And, ito, clear lang. Tapatin na. Dito naman sa ano niya guys, sa hawakan niya is leather siya. Pure leather siya guys. Ayan. Tapos, hardware niya, ang ganda. And guys, dito sa dito sa dust bag niya, ayan. Pero naka-indicate na Fendi, and meron siyang authenticity card. Ayan, guys, meron siyang authenticity card. Titignan lang natin kung ano nakasulat sa authenticity card niya. Meron lang rito, ayan, Fendi, and ibang sulat, and yung envelope niya may naka-indicate din na Fendi Roma. At ito, I do believe this is certification. Next certification talaga, ayan. Ang kanyang pangalan nakasulat. Ayan, tapos ayan.
So, ayan guys, ang ating unboxing Fendi Ponpons. Ayan, slash first impression. Ayan lahat siya guys, pati yung dustbag niya. So, ayan guys, ang ganda ng pagka-heart niya. So, that's it guys. I